Hi there, I'm Lukman of CodeWorking channel, and you're watching a video series about Java programming. In the previous video, pinag-usapan natin kung paano mag-create ng isang simple Java program. Pinag-usapan din natin kung paano ito i-compile at patakbo nito sa ating development environment. At in this video naman, pag-usapan natin kung paano mag-create ng isang Git repository for our Java project. Hi there, welcome back to our video series about Java programming. In modern programming, it is very important that you know kung paano gumamit ng Git repository. Dahil ang Git repository allows you to share your code to the other developers. So if you want to share your code to your peers, your classmates, or your instructors, create a Git repository and push it to GitHub so that you can share it to them. Simulan natin pag-create sa Git repository for our Java project. So, assuming nakapag-install ka ng mga kailangan mo ng mga tools such as yung sa Git na CLI, you're good to go na. But if hindi pa, you can watch the videos that I made para sa pag-set up ng local development environment mo with GitHub in the description below. So, simulan natin. So, the first thing that you want to do is mag-initialize. So, with the command line ng Git. So, you can use command line or pwede mo rin gamitin yung mga functions na ginawa ng Visual Studio Code for you. So, for this video, gamitin lang natin is ang friendly way using the Visual Studio Code na actions. No? So, if you want to create a Git repository, access mo itong source control na menu or dito, yan. Then, click mo ang initialize repository. So, kapag lumalabas itong menu na to, ibig sabihin, hindi pa na-set up yung Git repository mo. So, initialize mo ang Git repository. So, click mo lang yan. Yung button na yan. So, that will initialize your Git repository. So, nag-create siya ng repository sa local development environment mo. So, yung repository mo is available lang sa environment mo. So, gusto natin gawin is i-publish natin ito sa GitHub so that pwede mo ito siya ma-share sa mga peers mo. So, ito, ready na to para pwede siya i-publish dun sa GitHub. But before that, with our Java project, we want to ignore some of the files na hindi naman talaga kailangan i-publish. Like for example, itong .class file na to. Ang .class na file is na-generate siya every time mag-compile ka ng isang Java program. So, kapag i-delete ko yan, automatic din yan mag-create kapag i-build ko siya ulit. So, hindi ko siya kailangan isali doon sa repository ko. So, kailangan ko gawin is i-ignore ko yan siya. So, right-click mo lang yan siya dito, tapos add to ignore. Add to git ignore na file. So, pag i-click mo yan, mag-generate siya ng .ignore file. So, you can view it dito sa Explorer mo, tapos i-view mo. So, makita mo dyan siya. Nag-create siya dito ng .git ignore na file, tapos ni-add niya yun. So, here in git ignore na file is you can add here several lines, ilang lines ng mga files na gusto mo ignore. So, pwede ka maglagay ng folder, pwede ka maglagay ng mga files na gusto mo ignore. So, if marami kang class files na nakalagay dyan, tapos gusto mo sila sabay-sabay, pwede ka maglagay ng wildcards such as asterisk. So, yun siya. So, makita natin dito, walang nakalagay dito na sign na kung tinatrack ba niya. So, ibig sabihin ng U is untracked. So, kapag i-publish natin to, pag i-commit natin ito sa repository natin, magiging track niyan siya. So, first thing that you want to do is i-commit muna. So, pag makakreate ka ng repository, i-commit mo. So, pag i-commit natin yung change natin dito. So, click mo lang yan siya dyan. Ibig sabihin ng commit is you want to save it sa repository mo, sa local repository mo. So, lagyan natin ng message para maging may description kung ano i-save natin.
Yan. So, initial commit. Yan. So, masasali sa initial commit natin is yung .ignore, yung dalawang source code na ginawa natin. Ito yung ginawa natin sa last na session. Yan. So, i-commit mo lang yan. So, by clicking the check button dito. So, ibig sabihin magkukommit na siya. Yan. So, na-commit na yun siya. So, but na-commit yun siya sa development environment lang natin. So, if you want to publish it para ma-share mo siya sa mga kasama mo, you want to publish it sa GitHub. So, you can name it. For example, gusto mo lagyan ng pangalan na Java program, Java programming, or depende sa'yo. Pwede mo lagyan yan. Let's say, Java, tapos small letter lang. Yan, pwede ganyan. So, you can choose to publish it in private or public. Kung gusto mo private, ibig sabihin ikaw lang yung makakita niyan. Pero kung gusto mo i-share sa mga classmate mo or sa teacher mo, you want to choose public repository. So, pag i-click mo yan, ipapublish na yan. So, makikita natin dito, uploading na siya. Yan. So, hintayin lang natin. So, yan. So, once ma-publish na yan, pwede mo na i-open yung GitHub account mo. So, ma-review mo yung GitHub account mo doon sa yung repository mo doon sa GitHub account. So, try natin i-open yung GitHub. Ayan. So, pakita ko lang. So, here, nakikita natin dito yung GitHub account natin. So, ito yung GitHub account ko. So, since ni-publish ko siya, so nakikita natin, i-change natin dito. So, a minute ago. So, yan. So, every time mag-add ka ng mga bagong files, makikita mo siya dito. So, here, makita natin yung mga branches. So, merong master branch here. So, if merong gusto mag-contribute sa project mo, mag-create sila ng bagong branch. Tapos, after creating a branch, mag-generate sila ng code review or tinatawag na pull request. So, after mo ma-approve yung pull request nila, mag-merge na din yun kagad dun sa master branch mo. So, if you want to share your code to your peers, click mo na itong green button here, tapos copy mo yung link. So, yung nakalagay dito na link is ito. Makita mo, Java programming.git. Depende sa anong ginamit mo na repository. So, i-copy mo yan, i-share mo dun sa peers mo. So, meron ding link for SSH, yan, or yung sa GitHub sila. Depende sa anong tools na ginagamit. Okay? So, yan. So, copy mo yan, tapos i-share mo sa kanila. So, that's it. So, madali lang mag-create ng Git repository. So, from here, we can collaborate and communicate. So if you have questions or clarifications, please let me know in the comment section below. And do not forget to subscribe for more videos na i-post ko in the future.